dahil sa umingit ng kaliwang tenga ni Matt na wala sa puso niyang tinatawag na awa. Halos sumalik sa paano niya si Vice, ngunit di lang puso niyang nanigas, kundi pati bungo niya. Say goodbye na, Mr. Vice President. Iniintay ka na ng mga barkada mo. Ika ng binata tinanggal ang maskara niya. Para ilantad sa harap ng Vice President ang mukha niya. Matt Mendoza? Ako nga. Tatlong balang binaon ni Matt sa noon ng matanda. Halos naliligo na ito sa sariling dugo. Goodbye, Vice. Naway makita mo mga tauhan mo doon para makapag-reunion na kayo. Ika ni Matt sinigurado na niya wala ng buhay matanda bago niya iwan. Dahil nakamaskara siya, hindi nakilala ng kalaban. Kaya malaya siya nakalabas ng manson na makalayo siya. Nakita niyang nagwala ang mga tauhan ng matanda, kaya halos sirain nila ang manson. Sa kakanap sa tang pumatay kay Vice, makagkago kayo kung alam niyo lang. Ika ni Matt at pinindot ang remote para mapasabog ang manson. Isang tao pang pa tatirato na napaghandaan niya. Isang malakas sa pagsabog mula sa harap ng manson. Halos nila na nakilalang mukha ng mga tao ni Vice. Hiwahiwalay na mga to. Nang matanda na nakita nilang nasa gitna ng manson na natira. Pati mga alagong asa na matanda nagwala rin sa nakita nilang malaking apoy. Isa pang pa huling pagsabog at tuloy na natupok ang milyones na halaga ng manson. Kasamang abo ng mga tao na ginamit at nagsilbi sa pangalawang pangulo unti-unti mauubos na ang ilay nakatakas sa disinanto ng mga kapulisan. Sana pag magkita kay Sempero na isip ninyo dahil sa pagpapayaman niyo dito sa lupa, maraming batang nasira, inagawa niyo ng magandang bukas dahil sa mga drug na pinatikim ninyo sa kanila. Habang nakatanaw si Matt sa lugar na halos na na ng apoy, unti-unting humupa ang galit niya. Unti-unti limambot ang puso niya dahil nakarating siya sa media at kapulisan pinasya niyang lisanin ng lugar dahil madadaanan ng manso ng prinsesa. Sandali siyang tumigil sa harap at tinanaw ang ilaw na nagmula sa silid ni Sahara. Naisip niyang tawagin to pero natuwag siya. Natatakot na baka sumbatan siya ng dalaga sa pag-iwas niya dito. Sir, baka gusto ninyong tawagin si prinsesa Sahara. wag naman nung, dumaan lang ako para i-check kung okay sila. Ika ng binata nang biglang mapansin ni Zahara ang sports car ni Matt na nasa labas ng manson nila. Binuksan niya ng malaki ang bintana nung nakita niya si Matt. Agad siya tumakbo palabas ng manson, tsaka naman umalis ng binata. Matt, sandali! Sigaw ng dalaga at hinabol niya ang sasakyan. Dahil di napansin ni Matt na nasa likod ng dalaga, pinalipad niya ang sasakyan. Halos na paluhod ng dalaga at nakaramdam ng sakit dahil di man lang siya hinintay ng binata. At dahil masama ang panahon, biglang ang malakas na ulan, kasabay ng pagpatak ng luha ng prinsesa. Luha ng paghihinagpis na tinilikuran siya ng taong alam niya na nagmamayari ng puso at pinakamamahal niya. James, bakit mo ako pinahirapan ng ganito? Ano ba ang kasalanan ko sa iyo? Sigaw ng dalaga na halos nang nigsalamig. Pilit tumayo pero hindi niya kaya dahil pakiramdam niya ay ang bigat ng dinadala niya. Anak, hindi kaya oras na pakawalan mo na sa si James? Yaya, yeah, yeah. buhay siya sa puso ni Matt. Ang puso ni James, paano ko siya pakakawalan? Nakakilala po siya ng puso ko. Anak, kung totoo, mali ang pakiramdam mo. Si Matt pa rin na masusunod dahil siya na nagmamayari noon. Pakawalan mo ang nakaraan, anak. Harapin mo ang bukas sa si Matt ng kasama mo. Mawawala sa'yo si Matt kung mamahalin mo siya si James dahil magkaiba sila. Biglang natauhan si Zahara. Sa sinabi ng yaya niya, habang napaisip siya, tinulungan siya ng yaya niya. Simula ng gabing halos sa dulog siya, pinakawalan na si James para sa ikatatahimik niya. Kinabukasan, maaga pa lang, namumukadkad na ang manson sa daming bulaklak na dumating bigla si Sarah habang pababa siya na hagdan. Wow! Twelve dozens of red roses! Saan naman galing to? Kay Mr. Matt Mendoza, ma'am. Biglang nagalak ang puso ni Sarah. Natutuwa siya nag-effort ng binata para pakupain ang nararamdaman niya. It's a sign na pakawalan mo na si James. Dahil he hates flowers. Isa lang ibig sabihin na iisa man ang puso nila. Pero magkaiba sila anak. Napangiti ang dalaga sa sanabi ng ngayon niya. Dumami ang araw ni Zahara. Magaan, di niya inaasang bibisita si Maggie at ang maguna ni Matt sa kanya. My princess, may bisita raw tayo. Tanong ng ama. Sumabay sa anak na Moba para harapin nila ang besita. Ngunit nang pagpasok pa lang ng dalawa sa sala ko sa naranong ng besita, biglang naturala ang dalawang matanda. Nagkatitigan, kapwa di magkapaniwala, nagkita silang muli. Bunso? Tayong nasambit ni King Thomas. Nagulat pa sa Sahara nung yakapin ng ama ni Matt. Di na si Maggie at si Al. Garan sa si Sahara. Naguluhan sa nangyari dahil magkakilala ang dalawang matanda. Biglang kinabahan dahil magkahawig ang dalawa. ''Ama, kilala mo sila?'' Halos di makapagsalita ang ama dahil nabigla siya. Kaya may ring siyang iwan sila sa nilay dahil sa nilang makapagsarili. Iniwan nga nilang dalawang matanda pero naguguluhan sa Sahara sa nangyari. ''Mom, kilala mo rin si King?'' ''Yes, Al. Kilalang kilala.'' ''Tita, bakit bunso ang tawag niya mga kay General Mendoza? Are they siblings?'' Hay na kung mga bata kayo. Hintay natin silang magsamin yan. Sa ngayon, igalang natin ang pasya nila dahil matagal ng panahon na nagkawari ang magkapatid mula ng mamalagi si King sa London. Ilang taon po? Hindi ako nagkakamali, 50 years. Doon kasi lumaki si King. What? It's great history. Sabay-sabay na sigaw ng tatlo. Bigla na karamdam ng lungkot ang mag-asawa habang nakatingin kay Zahara. Bro, what if magkapatid nga ang ama ninyo? Para na si Brother Tol. Napalingon sa si Zahara sa mag-asawa. mangyak iyak itong lumayo saglit dahil sa biglaang kirot na kumurot sa puso niya. Di niya alam kung anong gagawin niya pag magkatotoo ang sinabi ng mag-asawa. Sa so makit ng ulo ng mag-asawa kakaisip kung paanong magkakilala ang ama at si King Timothy. Dahil magkawig ang dalawa, kapwa nila inisip na magkapatid ang dalawa. Agad nila naisip si Matt. Nakakalungkot naman. San pa naman na pamahal si Princess kay Brother Tol sa kasya magkakaabirya? Sana naman hindi anak naging ang prinsesa. Paano kung anak nga niya? So magiging cousin niya siya? Napatay kay Plantega si Al. Sa narinig ngayon palang ramdam niya ng lungkot at nararamdaman ng kakambal niya. Sabay silang napatayo na makita nilang lumabas ang dalawang matanda na magkaakbay. Dad? Kuya si Al, isa sa mga triplets ko. Si Jane ang asawa ko at si Maggie ang asawa ni Al. Doktora, nakilala ko na siya sa Amerika. Di akalain na magkapatid na kung gano'n sila kasaya nang muli silang magkita. Samantala, biglang binuhusan ng malamig na tubig si Zahara. Napatakbo siya ng na narinig niyang kapatid ng ama ang ama ng taong unti-unti niyang minahal. Princess? Tawag ni King sa anak. Hahabulin niya ito ngunit pinigilan siya ng kapatid. Hayaan mo na muna siya, kailangan niya siya. Nang umalis na ang pamilya ni Matt, napaisip ng malalimang king dahil sa pagkita nila ng kapatid niya na matuklasan ni Zahara ang tunay niyang pagkatao. Dahil mahal na mahal ni Queen at King ang bunsong anak na babae, naratiling sekreto ang pagkatao ng dalaga. Samantala, nagkaroon ng lakas ng loob si Matt. Kaya nausap ang prinsesa pagkatapos malaman niyang magpinsa na sila. Ngunit di nawala si Matt. May isang bahagi ng puso niya nagsasabing hindi sila magkadugo ng dalaga. Mat alam kong alam mo na ang totoo. Ang alin yung magpinsan tayo? Tango lang sagot ang sagot ng dalaga dahil lang kahit anong salitang lumabas sa bibig niya. Dalayo ayaw umiyak. Yes, at hindi natin mababago yon. Naniniwala ka? Bakit hindi? Di naman nagsisinungaling si sa akin mula noon. Sandaling natahimik si Matt. Ramdam niya ang sakit ay hindi may paliwanag. Kausan pa minahal niya ang prinsesa doon pa lumabas ang totoo. Matt? Bakit? Umimik ka naman eh. Natatakot ako pag tahimik ka. Hindi ko masakyan ang takbo ng isip mo. Hindi ko lang matanggap ang paglalaro ng tadhana sa atin. Sana ako na lang sa si James. Biglang tumahimik si Zahara. Alam niya, galit si Matt sa nalaman niya. Pero wala silang magawa kundi putulin anuman na namagitan sa kanila. Natapos ng gabi nilang malungkot dahil sa pangyayari. Pagdaan ng mga araw, pirit ibinaksin ni Matt sa Zahara. Hanggang natapos yang misyon. Hindi na rin bumalik ng Amerika ang kakambal niya dahil galala ito sa maaaring gawin ni Matt. Kailangan sila ng binata. Samantala, sa araw-araw na nakikita ni Zara si Matt, sa labas ng manson, sa araw-araw na nakatanggap siya ng 12 dozen of red roses na nagmula kay Matt, lalo niya nakalimutan si James. Ngunit nalungkot siya dahil hindi niya po pwedeng mahalin pa si Matt. Araw-araw siya nakakaramdam ng kalungkutan. Dahil sumuko na rin si Matt, di na ito nakikita sa labas ng manson. At wala na rin mga bulaklak na dumarating sa kanya. Zahara, kumain ka na. Di maganda sa kalusugan mong ginagawa mo. Wala pa akong ganang kumain, ina. Magkakasakit sa ginagawa mo. Ano bang problema mo, anak? Yung puso ko po, ina. Nakalimutan ko nga si James pero minhal ko naman si Matt. Ang kaso, pinsan ko siya eh. Ngiyakap ni Queen ang anak at nasasaktan siya. Tuwing nakikita malungkot na nag-iisa niyang prinsesa. Gusto mo ba magbakasyon tayo? Sa malayo na hindi mo maalala si Matt? Walang pagpipilian pa ang dalaga kundi sundin ang suggestion ng ina. Alam niya di mandaling makalimot, kunit pag-aaralan niya. Nakalimutan minsan minahal niya ang pinsan. Samantala si Matt bigla rin naglaho. Matapos siya maubos ang kalaban niya, wala siyang itinira kahit isa bagay na hinangaan ng mga commanding officer at mga kasamahan niya sa trabaho. At higit sa lahat, sa si General De Luna na sidekick ng Pangulo. Hinirang siya bilang isang magaling na polis. Balaman kaya niyang lunokin basta si kabubuti ng karamihan. At higit sa lahat sa mga kabataang may magandang bukas. Ngunit sa likod ng kanyang mga nakamit na medalya nandoon ang lungkot, nakakubli, dahil sa hindi inaasahang pangyayari. Halos na halughog na nilang lugar na maaaring pagtaguan ng binata. Pero wala ito. Si Kingman nag-alala sa pamangkin. Inalaman dahilan ba't biglang naglaho ang binata at kinausap niyang kapatid. Ewan ko kuya, basta ang pagkakaalam ko. Minahal niya si Sahara pero ganitong nangyari. Nalaman nila na magpinsan sila. Yun ba't na dahilan ng pagkawala niya? Oo, Di man lumakay sa padar ko si Matt, alam ko, kainaan niya ang pagdating sa pag-ibig. Ang lupit niya makipag-away pero malupit din siyang magmahal. Simula na iligtas niya si Sahara, ibang ngiti nang nakikita ko sa bata na yon. Pero kailan itago yun dahil ayaw niyang gamitin ng mga kalaban niya, si Sahara, para makaganti sa kanya. Dahil sa suliranin ng hinarap ng pamilya, napiritan si king na ilahad ang tuloy na pagkataon ni Sahara, na man ang kapatid pero natuwa ito. Anong problema kuya? Bakit di kayo nag-anak ni Queen? Akala ko, apat ng anak ninyo. Sa'yo yon. After niya ipinanganak si Sahara sa so una niyang asawa, nagkaroon siya ng sakit sa ovary. Wala kaming pagpipilian kundi ipatanggal ang ovary niya. At si Princess ang tilurin kong anak dahil akong nandyan nang lumabas siya sa mundo. Dahil hindi tunay na anak ni King ang dalaga, nagprosige silang mahanap si Matt para malaman ang totoo. Masakit na ang ulo ng kakambal ni Matt dahil magaling tong magtago. Nang biglang may nadaanan silang grupo ng mga bata na nag-iipon sa puno ng kahoy. Alam ko na ako sa natin hahanapin si Brother Tol. Saan? Sabay-sabay na tanong ni Al at Kiara. nag aaralan na makamakalabas na ng bansa si Princess. Kumuha sila ng helikopter at pinuntahan ng lugar na madalas pinasyalan ni Matt sa tuwing may problema siya kailangan natin magmadala dahil baka hindi na maabutan pa ni Matt ang prinsesa. Ika ni Kiara dalang sabi ni King, papunta na ng airport ang prinsesa at si Queen. Sila ang kinakabahan para kay Matt. Habang papalapit ang kambal sa lugar kung saan naroon si Max, unti-unti na rin tagaroon ang tunog ng helicopter. Bagay na nagbigay ng takot sa mga tao na baka kailaban ng mga dumating. Pero nakilala ni Matt ang helicopter nila, kaya kiralma ang niya tao para walang mapahamak. Walang gagalaw sa kanila. Mga kapatid ko sila. Sigaw pa ng binata at pinakinggan naman ang mga tao. Alam nila na si Matt ang sadya ng mga dumating. Agad na nayakap ng kambal si Matt at sinabi ang lahat ng katotohanan tungkol sa pagkatao ng prinsesa. Nalaman niya na anak sa unang asawa niya, si Queen. Si Zahara kaya biglang tumara ng puso ni Matt at napalitan ng liwanag ang dating mukha ng maitim parang ulap na nagbabantang umulan. Brother Tol, wala na tayong oras, sabi ni Uncle. Papunta na sa airport ang mag-iina. Aalis siya? Yes, tulad mo nasaktan din yun sa nangyari at babalik ata ng London. What? No, hindi siya po pwedeng umalis. Di na nag pa ng panahon si Matt. Agad niya ang kinuwang helicopter at tagtulak sila pabalik ng Manila. At mismo sa airport niya nilanding ang helikopter na kinagurat ng mga airport personnel. Ano ang ginagawa ng helikopter na yan? Sino ang nagdadala niyan? Sir, ang mga Mendoza triplet siya na. Mukhang may inahabol sila. Agad na kinausap ni Alang ilang trabahador sa loob ng airport at tinakbo ni Maggie ang may hawak ng go signal. Kinausap ni Kiara airport personnel. Ipinaliwanag niya ang nangyari. Talaga lang, General. Mabuti naman, abuti niya sila kanila. Take off na sila, oh. Ika ng kaibigan ni Kiara. At lahat sila nakatutok sa screen monitor dahil sa ginawa ni Matt. Hinarang ng binatang higanteng eroplano ng sakin ni Zahara. Nagpanik ang mga tao sa nangyari. Ngunit agad na nagsalita ang kapitan ng eroplano at natahimik ang lahat. Sir Matt, ikaw pala anong problema? Bakit mo hinarangan ng paglipad namin? Captain Lucero, pwede bang makapasok sandali sa lab na aeroplano mo? Kukunin ko lang ang puso ko. Natulala ang dalawang kapitan. Hinayaan nilang makapasok si Matt sa loob para hanapin ang puso niyang nawawala. Samantala sa si Sahara nagtaka bakit huminto sila at maingay sa kabilang bahagi ng aeroplano. Eh na, ano nangyari? Ewan ko anak, sige na, matulog ka na. Baka nagkaabere lang sa kabila. Di na pinansin pa na maging ang kaguluhang nangyayari sa loob ng eroplano dahil lata ang isip ni Zahara. Wala siyang pakialam sa paligid. Pinilit niyang makatulog para makalimutan sandali si Matt. Ngunit di mawala sa isip niya binata. Sir, sa business class na po si Queen at Princess. Ika na isang cabin ko na nag-follow up sa paghahanap sa hinahanap ni Matt. Nagmadali siyang pumunta sa lugar ko sa naraon si Zahara. Sa pagtayo ng dalaga dahil gusto niya magbanyo, kitang kita niya si Matt. Biglang napaupo dahil akala niya na mamalik mata lamang siya. Ina, bakit nandito siya? Inarang niyang eroplano sinasakay natin. Kakatawag lang ng ama mo. Bakit daw? Dahil hindi ako mamubuhay kumawawa ang puso ko. Matt? Yes, ako nga. Anong ginagawa mo dito? Pipigilan ka dahil hindi ko kayang namayo ka. Nababaliw ka na ba? Hindi, mahal kita. Napatingin sa paligid si Zahara. May kilig ang mga taong nakatingin sa kanila. Naghihintay ng sagot ng dalaga. Mahat nakakaabala ka na. Pwede ba bumaba ka na? Pagkasama ko ang puso ko sa kakabababa dito. Napatingin ng dalaga sa ina at tumangol ito dahil siya na may humanga kay Matt at dito na huli ang dating. Wala nang nagawa pa si Zahara kundi ang mababa sa aeroplano na nakahawak ang kamay kay Matt. Biglang kinilig ang prinsesa sa pagdating hagdan. Si Binuhat siya ng binata hanggang sa baba. Sandaling dumingon si Matt at muling umakit sa aeroplano. Captain Lucero, salamat sa pagpasok sa akin dito. Makakalisa po kayo na sa akin ang puso ko. Ika ng binata at binaba ang mga bag dala ng mag-ina. Unang natuwa si Queen dahil nagkalakas ng asawa na sabihin ang tukol sa pagkataon ng anak niya. Matt, ipaliwanag mo nga to? Anak si Matt, hindi mo pinsan magkapatid ang mga magulang ninyo. Pero may bagay kaming hindi pinagtapat sa'yo dahil ayaw ng ama mo. Napaiyak sa tuwa at galak sa Sahara. Niyakap na mahigpit si Matt, wala na siyang pakialam sa sasabihin ng mga tao sa paligid. Sabay huminga ng malalim ang tatlo na kanina pang nakatingin sa dalawa mula sa TV monitor ng airport. Dahil nagkakaintindihan ni ni Handaliking ang sarili sa pagpapaliwanag sa anak. Kuya, mas magandang sa'yo manggaling ang katotohanan. Parang mabait naman ang prinsesa mo. Tiyak kay intindihin ka niya. ang kapatid. At nagaya ng umuwi na nakita nilang umataas na ang sasasakay helicopter ng dalawa. Bumalik sila sa bundok o sa nandoon ng mga katutubong suportado ni Matt noon pa. Habang pababa sila, hinawakan ni Matt ang kamay ni Sahara at nakaramdam siya ng kalayaan. What? Naisip ko lang, sabi ng dalawa kong kambal, na ang pag-ibig makapangyarihan. Pinipigilan ko ang sarili kong mahalin ka. Habang lumalayo ko sa'yo, lalo kitang minamahal. I love you, Matt. Hindi bilang si James, kundi bilang si Matt. Yung hero ko? Pwede nga umiling? Sure, ano yun? Give me a chance na ligawan ka. Bo, pwede ba yon? Gusto kong maranasan mong nililigawan kita. Hindi ako marunong manligaw pero gagawin ko para sa'yo. Bukas si uwi kita sa inyo dahil nais ko makausap si King. Napangiti si Zahara dahil sa sinabi ng binata. Bukaw ba siya na helikopter at namangha siya na makita niya ang mga bahay sa kabundukan. Dito na pupunta ang sahod ko. Binibigyan ko sila ng kanilang pangailangan like medicine, pagkain, damit at tubig. Natawa si Zahara dahil tulad niya matabarin ang puso ng binata kahit na matapang may parte ng puso niya para sa mahihirap. Magkahawa kamay ang dalawa at lumapit sa mga katutubo na nagsaya. May kasiyahan at kainan sa lugar kaya tag-enjoy sa dalawa kasama ng mga katutubo. Natutuhang mahalin ni Sahara ang binata na bilang si Matt. Natutunan niya rin kalimutan si James. Alam niya kung saan man nararaon sa si Jess, maunawaan siya nito. Kinabukasan, tirik na ang araw nang nagising siya. Nakita niya magisibak ng kahoy si Matt kaya natawa siya nang makita niya ito. Matt! tawag ng dalaga sa binata na tumutulo ang pawis niya at basa ang likod. Ang aga mo namang nagising. Ano bang ginagawa mo? Pawis na pawis ka. Inabutan ni Sahara ang bimbo ng binata na opo sa tabi niya. Pinag-usapan ang tukol sa pagbalik nila sa Maynila. Ngayon na ba tayo uuwi? Oo, hinihintay ko lang na magising ka. Kailangan din kitang ibalik sa inyo dahil alam ko marami ka pang aayusan sa ama mo. Salamat. Kasing bait pa lang mga kakambal mo eh. Wala naman akong itanong kay ama. Sapat na sa akin hindi tayo ipinaglayo. Isang kahilingan lang, pwede? Ano yon? Pagaling natin dito, pwede pag natin pag-usapan sa si James? Nakaraan mo na siya. Harapin natin ang bukas na magkasama tayong dalawa lang. Niyakap ni Sarah ang binata at nangako. Nakalimutan na sa na Jess at magbagong buhay na kasama niya. Pagdating nila sa Maynila, dumiretso sila sa Manson na ang mga Mendoza, natiyak nila na naghihintay sa kanila. Ano, kasana na ba to? nag lang kami kuya, hindi pa ako naniligaw. Natuwa na wika ni Matt at peruntahan ng mga magulang sa kwarto. Dad, Mom, di ba ako nakaistorbo? Niyakap ng na mag-asawang bunsong anak na mula na magkasama sa ni Sahara. Bumalik na maliwalas ang mukha nito at mas gusto ko ang Matt ngayon. Masiyahin, may kulay ang mukha. Dahil ba yan kay Zahara anak? Matipid ng mete si Matt at nakipagkwentuhan sa ama tungkol sa nangyari. Dahil interesadong malaman ni Matt, sinabi lahat ng ama ang katotohanan. You mean dad, isang inalang kay ni King? Sana si grandma? Ang sabi ng uncle mo na matay na right after bumalik sila ng London. Hindi ako isinama ng lola mo noon dahil ayaw niya ng asawa niya. Anak daw ako sa kasilungalingan. Kaya tinalikuran ko ng lolo mo noon. Eh, saan ka lumaki, dad? Sa ampunan. At may kumupkup din sa akin. Pag-asawang sundalo. Napakabait nila. Kaso lang, after na naayos nila ang adoption, papers ko, naambos sila. Lumaki ako sa gabay na isang general na kaibigan ni papa. At eto ako ngayon. May triplets. May mabait na asawa. Sa so narinig ni Matt, lalo siyang humanga sa ama. At gusto niya ang tularan ito. So, paano mo ihatid mo na si Sahara? Kailan ko lang kausapin ang uncle mo. Tiya ko nag-aalala yon sa dalaga niya. Nagbadaling boba ang binata. Kinuha niya ang sports car para ihatid si Sahara sa mansyon nila. Habang nasa daan sila, marami silang pinag-usapan tungkol sa kanaraan at sa kanilang haharapin. Lalo nang humanga si Sahara sa binata dahil Tayog ng pangarap nito at hindi imposibleng makamit ito ng binata dahil sa paraan ng kanyang pagsisilbi sa bayan. Talagang nilubos mo ang pangarap mo, Mr. President? Natawa ang tinitigan ni Zahara ang binata. Di nila na na karating na pala sila sa bakuna ng manson at mula sa labas na ni Matt sa King and Queen na tila hinihintay ang kanilang pagdating. Pagkatapos naman magmanan ni Matt sa kapatid ng ama, sinabi niyang lahat na nangyari sa kanila ni Zahara. Natawa naman ang tayuhin niya dahil napakamagalang at honest ng pamangkin niya. Hindi na rin nagtanong pa sa si Sahara sa tunay niyang pagkatao. Sapat na yon na laman nga dahil hindi sila magkadugo ni Matt. Yun ang importante sa kanya. Princess, ama wag mo na pong ituloy. Ikaw lang ang ama ko. Wala nang iba tipa mong yon. Wika ni Zahara at niyakap niya ang ama. Naging formal ang relasyon ng dalawa at tulad ng pangako ni Matt niligawan niya ang dalaga at ginawa niya yun. A dozen of bouquet, flower bouquet again? Anak, mukhang sinserong iyong manliligaw. May balak na gawing flower shop ang kwarto mo. Siya talaga. Alam niyo po, tama kay ni James and Matt. Ay, magkaiba. Salamat naman at magkakahappy ending ang love story ninyong dalawa. Ika ng matanda na masaya para sa alaga niya napansin niyang ibang ngiti na bigay ni Matt sa dalaga. Samantala si Matt tinuloy ang plano na tumakbo sa pagkapangulo. Dahil tapos na ang problema at walang tinirang buhay si Matt sa mga protektor ng sindikato, malaki man at maliit may kinahantungan sila kay Matt. Dahil todo suporta pa ang bagong kawangi ng gobyerno kay Matt. Naging matatag at tinuloy ni Matt ang pangarap. Nak, talaga bang tataha ka sa politika? Dad, nakahanda ng lahat tatakbo ako sa pagkapangulot, saka qualified naman ako. Grabe ka tol, ibang level ka. Baka pag ikaw ng presidente, tiyak ako, gaganda ng bansa. At manulugi ang mga mayayamang negosyante. At bakit? Dahil wala ng drugs at mga iligal na nakakapasok sa Pilipinas. Para naman kasi sa lahat ng ginagawa ko eh. Tignan nyo nga dahil sa nawala ang Shabu Laboratory, eh di wala ng adik? Ilang buwan na nakakalipas, patuloy na niligawan ni Matt si Sahara hanggang sa formal na siyang sinagot. Nang dalaga, dahil kapwa nila mahal isa't isa, maaga nilang napagkasundoan ng magpakasal habang di pa nag-uumpisa na magpangampanya ni Matt. Nauwi ng lahat sa isang simpleng kasalan na may halong panauhin ng mga katutubo pinagkasundo ng magkasawa na pababae ng mga tao sa bundok na matagal nang inalagaan ng binata. Tuwang-tuwa ang mga magulong ni Mata sa pagpapaka makagawang anak ng anak. Pinagtulungan ni Maggie at Kara sa pag sa mga panauhin ng kakambal. Walang ibinukod sa mga bisita nila. Mahirap mayaman pantay-pantay dahil yun ang pananaw ni Mat. Lubos na masayang kasara ng tumugtog ang mga katutubo gamit ang tambol at ang drum. Lalo pang sinabayan ng sayo ng bagong kasal. Napaka-unit naman ng kasal ni Matt. It's amazing. Nakaka-enjoy. Ika ni Kiara habang nakatingin sa kambal. Naabot hanggang tengang ngiti na nakikipaghalubilo sa mga katutubo. Sama-samang hinirap ng pamilya Mendoza at sinuportahan ang pangarap ni Matt. Alam lahat tapang at maprinsipyo ang pag-uugarin ni Matt. Malayo ang mararating nito. Kayang-kayang pamumunuan ng bansa. Aralalo pang umunlan. Ipinagpaliba ng mag-asawang honeymoon right after the wedding dahil maaga nagsimula ang pangampanya ni Matt. Marami ang sumusuporta sa binata dahil sa mga nagawa nito sa bansa. Siya ang ng ex-convict na tatakbo ng pagkapangulo dahil nais yung patunay na minsan siyang nadapa. Nagsisi siya at bumangon na marangal at pinagpatuloy ang buhay kasama ang tuloy niyang pamilya. Matt? Kuya, hindi na ba kayo babalik sa Amerika? No, mas kailan mo kami dito ni Kiara. Supertado ka namin sa pangarap mo. Masaya kami para sa iyo, Mr. President. Kinakabahan nga pa ako, kuya eh. Ako ang pinakabatang tatakbo. Wala naman yan sa edad. Basta't kaya mo ipaglaban ang bansa natin, go lang. Manalo matalo, ikaw ang presidente ng mga Mendoza. Are you guys ready para bukas? So ito na lang maitutulong ko para sa iyo. Yung mga charity staff ko, full support sa iyo. Ika ni Zahara at niya ka asawa para mawala ang kabang nararamdaman. Kinagabihan nag-ipon-ipon sa manso ng mga Mendoza. Ang mga tao na nais maging campaign manager ni Matt. Di akalain ng binata na kusa silang magbobolontaryo para lang manalo siya. Nak, sa ang galing mga supporters mo? Lahat ng yan, mom. Mga magulang ng mga anak ang sugapa sa joga. Sa pagtulong mo sa kapa mo na nangangailangan ng tulong. Tumulong ka sa iyong kapwa nang walang kapalit na binibigay. Tulungan ng mga bata kung kaya mong gawin at maging isang magandang modelo para sa kanila. They believe pag akong uupo na Pangulo sa sunod na henerasyon, Philippines will be drug-free country. Dahil bababa ako ng ultimatum shoot to kill order sa mga drug lords ng bansa. Saludo ako sa iyo, Mr. President. Ako po ang saludo sa inyo ni Daddy, Mom. Dahil kung hindi niya ako binigyan ng second chance, wala ako sa kanilaligan ko. Walang mat na patidot na ngayon. Hindi niyo ako hiniya ang malunod sa sarili kong pagkakamali. Ika ng binatat niya kapang ina bago sila nagpahinga. Kinabukasan maaga nagsayang triplets. Maaga ng at di sila nabigo dahil maraming supporters si Di na ng pagod ang kambal, pati na ang kanilang mga asawa sa halos ilang buwan na palaging busy. Kaya na matapos ang pangampanya, isang linggo silang nag-out of town. Habang hinihintay ang araw ng eleksyon. Nakampante kampante si Matt, hindi siya katulad ng ibang politiko. Halos di na makatulog sa stress. Mom, Dad, bukas ang alis namin sa hara. Kayo nang bahala dito at balitaan niyo na lamang ako. Ikaw ba talaga at ikinakaban sa ginagawa mo? Kuya naman, there's nothing to worry. Ang mahalaga malinis ang hangarin natin. Relax lang kung talagang para sa akin ang upuan ng malakanyang walang makakakuha nun. I like you bro, cool president. Ka kaya kayong lahat, tiwala lang. Pagkatapos na mahabang bakasyon ng pamilya, umuwi sila naman siya na masaya dahil yun ang gusto ni Matt. Kinabukasan, hawak kami ang buong pamilya. Sa masaya mang pumunta ng simbahan at pinagdasal ng pagkapanalan ni Matt. Galing simbahan, dumaan sila sa presinto kung saan boboto ang pamilya Mendoza. Pagkatapos ay hindi din na mag-asawa sa si airport para sa around the world nilang honeymoon kapwa na kay nga na maluwag ang mag-asawa after how many months na naging busy sila, nagkaroon sila ng oras sa isa't isa. Maraming salamat sa buong suporta, ma. Alam ko, mahirap ang ginawa mo, pero nandun pa rin ang pagsuporta para sa pangarap ko. Pa, asawa mo na ako. Your dream is my dream too, kaya okay lang suportahan kita. I'm lucky to have you. An ex-convict man talagang nagbago na for good. Dahil sa pamilya ko, naging mabuting tao ako. Salamat sa kakambal ko. Dahil di sila sumuko para hanapin ako. Maaga na karating ang mag-asawa sa bansang kanilang pupuntahan. Sa isang romantik na lugar kung silang dalawa lang. No phone call, no news, dahil kapa nila gusto na makabuo habang busy pa sila. Habang di pa nanlunod sa kasiyahan ng mag-asawa sa Pilipinas, patuloy ang pagbilangan ng mga balota na mayagpag ang ni Matt sa anumang lugar sa Pilipinas. Mapa international o local na unang binata. Hanggang maabot niyang matas na boto sa kauna na ang Pangulo ng Pilipinas sa dinagsa ng mga botante at tag-iwan ng marka. Ininto ang bilang ng baloto sa pagkapangulo ng si Matt na kakuha na na mataas na puntos na hindi na maabot pa ng mga kalaban. Yes! Sigaw ni Al ng ibalita sa kanya na General De Luna na maagang nanalo si Matt. Di pa tapos ang bilangan pero maagang nagdiwang ang kampo ni Matt. Nakailang tawag pang pa ama ni Matt ngunit di ng dalawa dahil nasa rurok sila ng kaligayahan at ayaw magpaistorbo. Kinabukasan maaga pa lang, naging laman na ng pahayagan ang pagkapanalan ni Matt. Pa, you win! Napatalon sa Sahara sa tuba nang marinig ang balita ng pagkapanalan ng asawa. Di makapaniwala si Mat Unang araw pa lang ng bilangan ng boto, imposible na manalo siya kaagad. Kinuha niyang cellphone at agad tiniwagan ng magulang. Natuwa siya sa binilitan itong nanalo nga siya dahil lumapaw ang boto niya at ininto ng bilangan ng pagkapangulo at sana ang panalo. Sobrang saya ni Matt dahil natupad na ang pinangarap niya. Hindi lang para sa sarili kundi para sa bayan. Di nagtagal ang dalawa sa honeymoon. Agad din ang para kapabaghanda si Matt sa so darating na panunumpa sa katungkulan niya. Paano yan? Sir Presidente ka na. Tiyak maraming polis, sundalo at iba pang mga kawal ang titino niyan. Yan ang isa kong babaguhin. Ang magkaroon ng mga alagad ng batas na maasahan. Tapat sa tungkulin yung mga prinsipyo. Yung hindi kayang bilhin ng salapi. Napahangang ilang general na makarinig sa sanabi ng binata dahil siya ang pinakabatang pangulo, umaasa sila. Maraming kabataan na matututo at kagaya kay Mad. Sa araw ng pagpasok ni Matt sa Malacanang, di niya kinalimutan ng mga tao sa lubos na nagpasaya sa kanya. Unti-unti tinapad ng pangako sa mga katutubo na magkaroon sila ng magandang buhay, pero manenteng tahanan at pagpapakita na hindi magugutom ang pamilya nila. Pinatupad din ang batas na kung mahuli ang mga droga, lalo na nakaupo sa goberno, shoot to kill, order ang sentensya. Habang si Mata nakaupo bilang ama ng bansa, ang batas ay batas. Pantay-pantay. Walang mahirap, walang mayaman. lalong minahal sa bayanan ang binata dahil sa mabuting hangarin nito. lalong ganado si Matt sa trabaho dahil sa suporta na mula sa ama. Sa dalawang kapatid na kapwa, general at sa mapagmahal na asawa. Inaatan doon pa para sa kanya. Ma, pwede ba tayong lumabas? Oo, ang kaso pinauwi mo ng mga bodyguard mo. Pagkatapos ng duty ko or holiday, simpleng tao tayo. Di natin kailangan ng mga bodyguards. Yan ang gusto ko sa'yo. Di mo iniisip na isa ka ng tinitingalang lang tao. Umalis sa na mag-asawa. Nagulat sa si Sahara. Dahil sa sementeryo sila pumunta at nagdala ng bukay si Matt. Nagtaka siya dahil puntod sila ni James suminto. It's time na magpasalamat ako sa kanya. Utang ko sa kanyang buhay ko. Napangiti ng todo si Sahara. Di niya akalaing gagawin ni Matt ang sinabi niya. Dumaan ng araw, buwan at maraming tao. Naging tapat si Matt sa trabaho niya. Unti-unti hinatak patas ang mahihirap at palagi niyang pinatutupad ang batas. Bagay na nagkaroon na disipina ang mga mamamayan. Sa pamumuno ni Matt, lahat ay masaya. Palagi siya nakandang makinig sa si iba't ibang grupo na naglahan ng kanilang problema. Birigyan ng solusyon ng maliit na problema para hindi na lumaki pa. Umaasa siyang pagtapos ang termino niya makita niya na nasa mabuti ng kalagayan ang bansa ko saan siya nagmula. Sa pagtulong mo sa kapwa mo na nangangailangan, tumulong ka sa kapwa na walang kapalit na binibigay. Tulungan ng mga bata kung kayang gawin at maging isang magandang modelo para sa kanila. Pagsaludo sa lahat ng mga magulang sa buong siglang sumusuport at gumagabay sa kanilang mga anak para sa pagtuloy ng pangarap ng pamilya. Ito ang sinasabing isang maliit na lipunan ang pamilya rin ang isa sa pinakamahalaga at e, pinakaimportanteng tao sa buhay ng bawat isa. Sila ang pinakamagandang regalo ng Panginoon sa atin. Dito natin mararamdaman ang tunay na pagmamahalan, pagtutulungan at pagkakaisa ng bawat isa. Dito rin magmumula ang kanamdam ng pagiging ligtas at payapa. Ang ating pamilya din ang nagbubukod sa bawat isa. Sama-samang lumalaban sa kahit anong pagsubok at hamon ang dumating sa bawat isa. Kaya na lamang masasabing ang pamilyang pinakamahalaga para sa lahat. Alam natin lahat na magkapatid hindi magkatulad, lalo na sa pag-uugali o pananaw sa buhay. Kahit na sila iisa lang ang pinagmulan, kahit na iisa lang ang dugong na sa kanilang katawan, iba-iba pa rin ang kanilang pananaw sa buhay at mga bagay-bagay kahit na sa ganitong sitwasyon, alam nating lahat na kahit magkaiba man sila, magkaiba ng pag-augali at kung minsan din nagkakaintindihan, nagkakatampuhan, darating din ang panahon na sila ang pag magkakampihan kahit anuman ang na pagdaanan, kahit anuman ang pagsubok sa buhay, anuman ang pagkukulang ng bawat isa, nandyan pa rin sila para damay na isa't isa nagtutulungan, nagmamahalan, nagpapatawaran na tagit sa lahat, handang umunawa bawat isa. Kaya nga sabi nila, blood is thicker than water, dalo lang makakapantay sa magkakapatid. Ang kapatid ay kapatid, kahit ano pang gagawin. Kaya kahit ano man ang dumating, magkakaunawan pa rin yan sila. Tulad na lang ng aking mga kapatid, may mga hindi man kami pagkakaunawaan. Subalit lagi kami nagpapatawaran at handang umintindi sa bawat isa. Kaya sa may mga kapatid dyan, huwag ninyong kalimutan. handa at lagi magpatawad at pagdating ng araw, tayo magkakadugo pa rin kahit balibalik na rin man ang mundo. At dito na po nagtatapos ang kwentong The Princess you Love. Thank you po sa lahat na nakinig at nagsuporta tuwing upload. Mag-iingat po kayong lahat. Maraming maraming salamat po. Happy New Year po.